So guys, sa video na ito, i-share ko sa inyo yung aking naging journey and experience as virtual assistant during peak ng pandemic and lockdown. Bakit ako hindi affected ng pandemic unemployment? Kasi alam naman natin na hindi na Pilipinas ang affected ng pandemic, kundi buong mundo. Maraming tao ang nawalan ng trabaho, hindi na makabalik sa kanilang dating trabaho kasi maraming small to medium-sized businesses ang nag-close dahil sa down na ang economy. So ako as a virtual assistant, bakit ako hindi nawalan ng trabaho? Bakit continuous pa rin ang aking income? Bakit hindi ako umasa sa government? And bakit yung lockdown ay tinurn ko into good opportunities para makaipon ako? So kung ikaw ay aspiring virtual assistant or nagbabalak maging virtual assistant, please keep watching this video. Malay mo maka-inspire ako and may mapulot kang aral sa video na ito. So, without further ado, let's get started. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin at kung bago ka lang sa channel na ito, ako po si Lisa, isang virtualera, and ang channel ko pong ito is all about virtual assistant, life of a virtual assistant, and of course, I share my skills and knowledge on how to become a virtual assistant starting from scratch. So if you like those topics, please like, share, and subscribe to my channel. And don't forget to hit the notification bell para naman every time na mag-upload ako ng new video, mano-notify kayo. So, pag-usapan natin yung aking naging journey about virtual assistant or yung aking work as a virtual assistant during pandemic. Kasi 'di ba, maraming tao talaga ang affected, nawala ng trabaho, yung mga small to medium sized businesses, hindi na sila nag-start ulit or hindi na sila nag-reopen. Nag-reopen man sila, napaka-limited lang ng mga resources na ina-allowed nila or ina-absorb nila kasi nga affected na sila ng pagka-down ng economy. Pero ako as virtual assistant, hindi talaga ako affected, and in fact, ginamit ko yung lockdown as a good opportunity para mas mag-earn pa ako ng marami. Kasi nasa bahay lang naman ako, wala akong masyadong gastos, and yun nga, hindi din ako masyadong umasa sa government. So guys, ikwento ko lang sa inyo yung aking naging experience as virtual assistant during pandemic. Nung peak pa ng pandemic, nag-start pa lang yung pandemic dito. So napapanood ko lang yung coronavirus sa mga news, sa yung situation ng China, tapos yung situation ng karamihang mga Pilipino doon, mga humihingi ng tulong sa ating government na ma-repatriate sila. I was thinking, paano kung ako yung OFW pa during that time? Buti na lang, virtual assistant na ako. And then yun nga, parang nakakatakot na mapunta dito sa Pilipinas yung mga ganun situation. And eventually, napunta na nga dito yung coronavirus na yan dito sa Pilipinas at hindi na niya tayo tinantanan, hindi na niya tayo iniwanan. Binahala ng coronavirus ang Pilipinas. Pero bakit hindi ako affected as virtual assistant ng pandemic at saka lockdown? Well, kasi unang-una po, nung lockdown kasi, hindi naman yun iba sa akin kasi 24/7 na rin naman ako nandito sa bahay, work from home, so hindi talaga ako affected ng lockdown kasi hindi naman ako nagko-commute or pupunta sa office para mag-work, and then hindi din naman ako daily wage earner na magsasara yung company. Although, nung una, natakot din ako na, lalo na nung nagkaroon na ng mga lockdown sa US at saka sa UK, natakot din ako na baka yung clients ko or isa sa mga clients ko mag-shutdown tas hindi na bumalik sa kanilang business operation. So, mawawalan ako ng kita. Pero, thank God, hindi naman ganun yung naging situation ko as virtual assistant kasi hindi lang naman ako nag-rely sa isang client. So, kahit may nag-shutdown akong client at hindi na sila bumalik sa kanilang business operations, may mga natira pa rin naman akong client. So, secure pa rin naman yung aking income. So, hindi talaga ako affected when it comes to income ng pandemic. Tapos, ayun nga, hindi naman ako dati lumalabas ng bahay. Lumalabas lang ako kapag Saturday at saka Sunday, kapag may gustong puntahan, nag-grocery, or kapag gusto lang mag-unwind. Pero, since nga na naka-lockdown, ang ginawa ko kasi, tinurn ko into opportunities yun. Although, akala ko dati maraming businesses ang nagsara, sa US at saka sa UK, hindi sila actually nagsara. Yung mga physical office nila, sinwitch nila or kinonvert nila into remote office. And then, nag-hire sila ng maraming virtual assistant. Bakit ko nalaman na nag-hire sila ng virtual assistant? Kasi yung mga dating tinitingnan ko lang na job search website,
Dati noon, konti lang yung mga virtual assistant and eventually, nung during pandemic, ang dami talagang naghahanap ng mga virtual assistant and ang siniselect na lang talaga is yung dito sa Pilipinas kasi syempre siguro gusto nila yung quality ng work natin. So ako naman, sinamantala ko yun. So kung dati nag-work lang ako ng 5 to 8 hours a day, since lockdown naman, walang mapuntahan, kaysa naman mag-isip ako ng mag-isip ng kung ano-anong wala namang kasiguraduhan yung future, ang ginawa ko, nagdagdag na lang ako ng nagdagdag ng clients. And then, ayun nga, hanggang sa lumaki ng lumaki yung income ko. Naku guys, kung pwede ko nga lang pakita sa inyo yung aking mga bank account during the time ng pandemic, makikita ninyo talaga na weekly, monthly, may dumadating sa aking income. And then, yun nga, na-overwhelm lang ako kasi halos 16 to 18 hours na ako nagtatrabaho. Kasi wala na akong masyadong ginagawa kundi magtrabaho lang ng magtrabaho. And then yun nga, nahirapan din ako. Pero when it comes to income, wala talagang nagbago sa aking situation. Tapos dahil nga sa work from home ako, wala namang requirements sa close contact. So, safe tayo as virtual assistant, hindi natin kailangang lumabas ng bahay, mag-commute, pumunta sa work. So, safe. Talagang nasusunod naman yung requirements ng government na wag nang lalabas ng bahay, wag matigas ang ulo. So, isa ako sa abiding citizen noong panahon ng pandemic kasi talaga sumusunod ako, hindi talaga ako lumalabas. Lumalabas lang talaga ako kapag kailangan ng mag-grocery or minsan nagpapadeliver na nga lang din kami dito sa bahay para hindi na kami lalabas, hindi na kami mahawa ng COVID. Ang isa pa sa kagandahan ng pagiging virtual assistant during COVID or ng lockdown is walang masyadong gastos, hindi nakakalabas ng Saturday at Sunday para mamasyal or kumain sa mga restaurant. So, yung time na yun is ginawa ko siyang opportunity para makapag-save pa ako ng marami. So, nadagdagan na yung clients ko, nadagdagan na yung income ko. So, it's about time for me to save. And kahit lockdown, nag-invest ako sa mga insurance, sa mga real estate. So, talagang good opportunity sa akin itong pandemic kasi I was able to save and invest. And then, observe ko din, kasi di ba marami kong clients, kinukuha ko dati, pero yung iba binitawan ko na. Pero alam nyo ba guys, nung nagsimula yung pandemic, tapos siguro mga 6 months na after ng pandemic or nung during pandemic period na peak ng pandemic period, yung mga clients ko before, talagang nagre-reach out sila sa akin through email or LinkedIn. Sinasabi nila sa akin na, tinatanong nila ako, Lisa, nagdi-digital marketing ka pa ba? Nagdi-lead generation ka ba? Naggagawa ka pa rin ba ng mga content? So, tinatanong nila ako, sila na yung mismo nagme-message sa akin at nagtatanong kasi, sabi nila is nag-remote office na nga daw sila. So, kailangan nilang dagdagan yung kanilang mga marketing effort despite ng pandemic. So, yun ay naging magandang opportunity sa akin even nung pandemic. So, hindi talaga kami umasa. Kami ng pamilya ko, hindi kami umasa sa government. Although, I was hoping na kahit sana mabigyan ako ng sinasabi nila na ayuda na 8,000 or kahit 1 kilong bigas, sardinas, ganyan. I was hoping kasi pwede kong ibigay yun sa iba. Although, hindi naman namin talaga masyadong kailangan. Pero, kapag binigay sa akin yun, inisip ko bibigay namin sa ibang mas nangangailangan. Kaya lang, guys, hindi talaga kami nabigyan ng ayuda ng government. Could you imagine kung ako ay hindi virtual assistant at ako'y na dito lang, employ lang ako dito sa local. Tapos nakatira ako sa subdivision. Kasi sabi nila, kapag daw nakatira ka sa subdivision, hindi ka na daw pwedeng bigyan ng ayuda kasi able daw naman. Sabi mga nakatira daw sa subdivision, mayaman. Guys, hindi naman lahat ng nakatira sa subdivision ay mayaman. And besides lockdown, lahat affected. So, isipin nyo na lang, I was trying to imagine na, paano na lang kung ako ay hindi virtual assistant? And then, ganun yung situation ko. Saan ako hahanap ng panggamot ng nanay ko, ng pangkain namin, pambayad ng kuryente, and then isa pa yan, yung kuryente na yan, tumaas pa, nag-double yung aking, tumaas talaga yung bill ko noong pandemic. Isipin na lang natin na paano kung hindi ako virtual assistant, paano na lang yung aking naging buhay. And I am trying to imagine myself kung ako, halimbawa ikaw na nanonood ngayon ng video ko, tapos ako yung nasa situation mo ngayon na mayroong financial struggle, I couldn't imagine how hard it is for you kasi yung inaasahan nating
tulong sa government di talaga natin nakuha. And then, another advantage din nung pagiging virtual assistant ko during pandemic, nakatulong din naman ako sa mga ilang tao na gustong maging virtual assistant. So, na-train ko din sila, natulungan ko silang ma-employ as virtual assistant. Nag-hire din ako para dun sa ibang clients ko. So, I think as virtual assistant, napakalaki talaga ng advantages. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, kung kayo ay may mga financial struggles, affected kayo ng pandemic, kung kayo naman ay may mga current skills, may mga previous experience kayo sa office, or kahit ano pa mga skills meron kayo, why don't you try doing virtual assistant? Malay mo, ito yung solution sa mga problems nyo. Kasi ako dati, ganyan din ako, namang problema din ako sa financial ko. Pero nung naging virtual assistant ako, and then natuto akong makakuha ng maraming clients, ayun, malaki talaga ang naitulong sa akin ng pag-virtual assistant. Kaya guys, yun yung aking short story about being virtual assistant during pandemic. So kahit nag-pandemic, kahit maraming taong nawalan ng trabaho, maraming companies ang nag-shutdown, ako as virtual assistant, hindi ako nawalan ng trabaho. In fact, dumami yung aking income, dumami yung aking clients, nagkaroon ako ng savings, and then nakapag-invest talaga ako during pandemic. Kaya sana po itong video na ito, kinapulutan ninyo ng aral, sana na-inspire kayo, try nyo mag-virtual assistant. Kung hindi nyo po alam kung paano magsimula, try nyo pong i-browse yung mga videos ko. May mga tutorial po ako doon, mga tips and tricks kung paano kayo magsisimula as virtual assistant. Malay nyo po makatulong sa inyo. And then kung may mga tutorial pa kayo na gustong ipagawa sa akin, gusto nyong malaman, let me know. I would love to hear from you po. Kasi sometimes hindi ko rin alam kung ano ba yung dapat kong igawa ng tutorial. So kung mayroon kayong mga ideas na gusto ninyong malaman or paggawa sa kanang tutorial, let me know po and I'll be happy to do it for you. So if you like this video and then kung nakapulutan ninyo ng aral, please give me a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para naman every time na mag-upload ako ng new video, mano-notify kayo. So until my next video, bye!